Look guys, Wow, another nice. new shop opened today. This is a restaurant. Ang cute niya, di ba? Alam niyo guys, itong Yeah. city na to, Hale City is amazing. I can say amazing. Tinawag ko siyang amazing kasi nakaka-amaze talaga. Kasi nung bago pa ako dito or let's say 5 years ago, ganyan, ang liit ng hain, ang liit ng city na to, hindi pa ganito siya kadaming establishment. Kung dadaan ka sa, eto ngayon, itong lugar na to is Nugra. Before kung dadaan ka sa kakakalsadahan ng Nugra, ang daming mga vacant lot sa tabi ng kalsada. Ganyan siya noon. Pero ngayon, wala ka na halos makita mga vacant. Meron din. Pero ang dami ng establishment sa gilid ng kakalsadahan. Hindi nga lang siya matataas. Mga second floor, third floor, fourth floor, pinakamataas ganyan. Pero ang dami na guys. Itong week na to lang, payday nila is 27. Ang dami nag-open. Isang mall, yung NTC Mall, malaking mall Newly siya. open. Kaka-open lang niya Wow, nung nice. 27. Payday ng mga Arabo. And then, kasabay niyan, ang dami nagbukas ng mga cafes, mga restaurants, Yeah. mga spa. Ayan, yung spa namin, nabulog pa. Isang spa namin, nag-open siya nung 27. 26 yata, 27. Basta ang daming kasabay-sabay. Tulad nito lang, gabing to, nag-open ulit siya. Grabe. Kung ikaw yung panggabing tao, mahilig kang gumana sa gabi, buhay ka na eh. Yun nga lang, mga cafes and restaurants nga lang ang mga open dito. Pero, at least meron kang mapupuntahan. Hindi lang isa. Marami kang mapupuntahan. Hindi lang sari-saring ganda, kanya-kanyang beauty ng cafe at restaurant.